Nasa may Buendia ka magsasakay. Kaya lang gabi wala nang biyahe. Maghihintay ka pa rin ng umaga. Alas 2. Oo. Pwede sana kita ihatid Batangas City doon. Kung magbabarko ka. Oo. Kaya kinita ko yung magagastos ko eh. Magbabarko ko. konti ng diferensya. Oo, tama. Tapos para sa pagod mo. Pagod. Tapos saka syempre iba yung naka-ano ka, naka-aeroplano ka, isang oras lang doon ka na eh. Kung magbabarko ko, alis na sige. Malapit lang pa kayo sa airport ng Katiglan.
siya na parang Hindi yung mga anak niya, okay lang sa kanya na gano'n siya ba? hindi, may mga kapitid na kasi. So, pero kung ano, galit yun siyempre, mga bata pa. Grabe naman magkano yung piloto na yun. Nakati yung ano ko ah. Biglang bumagsak ng ano eh. Dami. Nervyoso siguro sa akin na pagka ano na yun. May mga nervyoso rin na piloto siguro. Hindi na si kapitan nga. Ano, sobrang nervyoso eh. Trans-Catalog yung Wisin Karam. Sakyan mo na. Mas gusto ko talaga yung isang kano kasi yun, walang paghalong kaplastikan yun eh. Oo. Ang halong kaplastikan talagang ano eh. Kung ano yung ano niya, yun na yun. Yun na. Siya yun. Hindi ko pa matatapos ng laro ko isda. May replay ba yan? Oo, meron. Panoorin ko na lang sa cellphone ko. Dati sa Qatar tol, ay sa Qatar pa o sa ano, sa Abu Dhabi, naka-hotel pa kami. Kasi ang tagal nang hihintayin namin ng next flight pa. Punta kami sa information. Sim Airlines. Oo, si Merton. Kami ng hotel kami, 10 oras. Tanga din ng, oo, tanga din ng kumuha ng flight namin, recent. Diyan na, Dubai dito. Oo. Tapos, yun, kasi may pag-alis namin sa may bagyo. Oo. Dapat yung flight natin alas 5. Oo. May bagyo. Nag-delay, ginawa ng alas 11. Tapos yung alas 11 yung flight namin. Siyempre yung dating namin dito sa Dubai. Oo. Delay, pero may ano, may palugit pa ba? Malugit pa. Yung ano namin, parang isang oras kalahati yata. Oo. Pero may pre-mail kami. Oo. Ayos. Sakay kami sa mail. Ayos na rin. Kapitan. Nervyos na yung piloto niya. Lukas, putang na yun. Grabe talaga. Pero tingnan mo yung mukha niya, hindi siya mukhang fortis. Kita mo, hinahanap ko yung ano ko kapon, parang na-stress na siya. Yung hinahanap ko yung yellow card ko ba? Ba't siya may stress na yun? Tinitingnan ko baka nandun lang sabi niya, wala daw siyang tinanggal. Eh, malay ko kung saan nakalagay yun. Siyempre, maalala mo ba kung saan nakalagay yung mga ano mo, di ba? Parang ano siya, nung nakita sa likod, umihilig-hilig pa. Gago talaga.
dito, taas baba. Yung sa palikpik niya, yung ano naman, kaliwa kanan. Happy na lang. Saan nilagay mo? Walo na. Talo na naman yata yung mga dito. Paano eh? Kaya mo wala siyang libre hygiene kit. Lumapag-pagpas mo wala kang place. Kaya nga eh. Mamaya ako mag-brush pero mag-CR ako eh. Sakit na lang tiyan ko ba? Tsaka nandun yung ano ko, toothbrush ko nandun sa ano ko ba? Dapat ko iniwang gamit dun sa ano, dun sa kabina ni Bading. Madami, toothpaste, bago pa yung toothpaste ko, di ko pa nagamit yung toothbrush. Yung mga hygiene kit ko na iba nandun. Iwan ko. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Dubai International Airport, where the local time is 6:05 and the temperature is 32 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the side has been switched off. We would like Ganito to buo ko thank dati you ng for pandemic eh, your yung sa kanya, yung nakapuyod na may ganyan. Thank you and good morning. Ano to? Dames en heren, welkom in Dubai. De lokale tijd is 5 na 6 morgens en de temperatuur is 32 graden Celsius. Houd uw storing vast tot de tekenstoring vast uit is. Dank u voor het vliegen met Emirates. Wij hopen dat u heeft genoten van uw vlucht en kijken er naar uit binnenkort weer op te mogen verwelkomen. Dank u en een Hindi prettige tayo dag mag-bus, verder. putang ina. Mesdames et messieurs, bienvenue à Dubaï. Il est actuellement 6h05 le matin et la température est de 32 degrés. Pour votre confort et votre sécurité, veuillez maintenir votre ceinture attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Nous vous remercions d'avoir choisi Emirates pour votre voyage. Nous espérons que ce vol aura été agréable et nous espérons vous revoir très prochainement. Babas tayo tol. Très belle journée à toutes et à Ano tous. mo? Malayo eh, yung pinagparkingan eh. Layo naman. Baka paparado din sa kanan. May ano ka, signal na lang. Sana tumalon para hindi tayo mag-ano. Oo. Tiyaga na ito mag-ano. Message lang. Welcome to Dubai. Lilipat ko na yung SIM card ko mamaya. Nagbibilat na yung signal. Welcome to United Arab Emirates.
cabin crew, thank you. Prepare all doors and cross check, please. No, ganda ng pasa. Tampak na naman. Kung ako nakapanood ng mga ingay na nanonood yun. Oo. Pagka nakita ko, ginano ko, Kaya nga eh. nakakawala ng tao. Pero pag puti, parang ang ganda din. Ano? Ako nagdepende sa puti. Pag puti na maganda yan. Pero pag yung mga puti na Tampak na yun. Yeah. Hirap na hirap sila eh. Wala. Ito po. Thank you. You too.